Alright mga sir, at dahil na-miss ko mag-welding, ito nagpaalam ako kay Peter na sabi ko, Fitz, pahina nga. Ayun, sabi ko, yung madali lang. Kaya ako na pumasada sa itaas. Ayan po. So, flat lang yan, mga sir. Ayan, sabi ko, okay ah. Tapi yung resulta ng aking na-weld, ayan. Medyo okay na rin ah. Yun, pasado na. Ito, konting linis-linis. Ayun, para mukhang presentable yan naman. At ito po ngayon ang kanyang resulta nga sir. Ayun, pwede na. Pwede na. So, ganun lang ha sir. Practice-practice lang para ma-enhance ang skills. Alright, thank you.